Yan na guys. Linisan natin yung tilapia. Papakita namin kung paano maglinis ng tilapia panluto para sa pikidilyo. Yan guys, oh. Idadaing lang natin yung tilapia. Guys, yan na, oh. Nahugasan na yung tilapia, oh. Ganyan lang guys, oh. Parang ano lang siya, binukan nyo lang yung tilapia. Ayan, oh. Parang idadaing lang siya. Kasi mamaya ilalagay natin dyan yung mga palaman. Itong mga ricado na yan, ilalagay natin yan sa loob nyan. So yan na. Ilalagay natin yung katas ng kamatis. Para i-marinate lang natin siya. Ma-marinate lang natin yung tilapia. Tatanggalin natin yung katas ng kamatis, katas ng kamyas. Ilalagay natin sa tilapia niya. Yan na guys. Tatagtarin na natin ng maliliit yung kamatis. Unahin natin yung kamatis. Yan guys, oh. Pakita ko sa inyo guys, oh. Pasensya na kayo guys kung mapapansin nyo guys. Medyo maingay dito sa area namin. So yan guys. Tapos na guys. Nagtad na natin yung mga ricado. Patimplan na din natin yan ng asin at saka magic sarap. Yan lang guys. Papalamanan lang natin. Yan lang guys, tatalian lang natin. Ayan na guys. Aasin na natin guys. Lagyan natin ng asin. Pahiran natin ng asin para may lasa. Ang kalap-kalap naman. Majin bro. Tagal pa ba yan, B1? Malapit na to, Bito. Maya-maya, Bito. Ipiprito na natin to. Maangal lang, kamay ko, B1. Maghugas ka na lang dito mamaya. Joke lang guys, ha. Napasaya lang namin kayo. Kunti lang nga kasi. Ayan na guys. Ready na siya. Piprituin na natin siya. Mamaya na guys. Magpapainit muna tayo ng mantika guys. Ayan na guys. Mainit na yung mantika natin. Pwede na guys. Magsasalang na tayo. Yun oh. Wow. Wow. Sarap. Ayan na guys. Ang bango niya guys. Ang bango ng amoy. So guys, ito na yung hinihintay natin. Luto na siya. Ayan na guys, oh. Sarap. Umuusok pa sa guys. Ito yung tsura niya guys, oh. Yan. Hindi yan totoong guys. Ganyan lang yung kulay niya kasi minarinate natin sa kamyas at saka sa kamatis. Hindi siya sunog. Ganyan talaga siya pagka naluto na. Ayan na guys, oh. Wow! Sarap! Pang-ulam o kaya pampulutan. Ayan na guys, oh. Sarap guys. Ang bango ng amoy. Tilapiyang pikidilyo. Yan guys, kung nagustuhan nyo yung menu natin ngayon, please comment down below and don't forget to subscribe my channel, Nonoy Maarang.
Kita-kits ulit tayo sa susunod na vlog, guys. Salamat!